Mas maaga ako natapos sa aking LS, kaya samahan nyo ako guys sa aking pagluluto ng kamuti Q. Ayan, paborito ng lahat. Lalo na yung mga Pilipino. Ayan, samahan nyo ako guys sa aking paggawa ng kamuti Q. Let's go! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. And guys, magluto tayo ng kamuti Q. Ayan, binalatan ko na siya guys. Binalatan ko na. And then, this is the brown sugar. Ito yan guys. Azúcar moreno. Yan. Ayan ang ating mantika. Ayan. Gawin natin kamuti Q guys. Kasi matagal na siya. 4 na piraso siya guys. Kaya marami-rami din siya. Ayan. Let's start na guys sa ating kamuti Q. Ayan. Magpainit tayo ng ating mantika guys. Tingnan natin guys, kamuti. Ayan, ini-slice ko, may malaki, may maliit. Ayan, pwede ko na siya guys alisin lahat kasi brown na naman siya. Ayan. Ayan. Ilagay na natin yung sugar. Gawin natin siya guys, caramelize guys. Ayan. Ayan. Tunawin natin siya guys. Ayan. Natin guys para naman kasi hindi siya magkakaroon ng asukal kung sabay-sabay, masyado kasi siyang malambot. Ito at least okay na to. Meron na siya meron na yung iba. Ayan. Galing kasi yung kamuti, madudurog siya, masyado siyang pag nilagay ko. Hirap din pala, no?
Kasi hindi naman talaga ako guys sanay magkamuti Q. Ayan. Ayan na. Sorry naman guys. I'm trying to mangkakamuti Q. Gagawin ko na tong business. Pag ako'y nasanay na. Diba? Woo! Caramelize na talaga siya guys. Ayan. Mahirap din oh. Hindi siya madali. Ayan, basta lang guys gustong kumain. Alam mo, magagawa mo lahat. Kasi diba, syempre gusto mong kumain. Ganun. Diba? Hindi, magluto ka. Mahirap din pala yung nagkakamuti ko sa atin, no? Oh. Mahirap din pala. Banana Q, kamuti Q, oh. Diba, guys? Mainit. Ako nga, tingnan mo, para ako hindi ko alam kung sa alin ang kukunin ko. Oh my God. Ayan, kumapit pa. MG, mahirap palang magawa ng kamuti club, guys, no? Mahirap pala ng mga nagtitinda ng ganito sa atin. Sarap naman. Masarap kumain ng kamuti Q, pero mahirap gawin, guys. Oh my God. Ayan, malapit na. Uy, pagod na ako, guys. You know. Ayan, natapos rin, guys. Ayan. Finish na, guys. Ayan. Finish product. Kamuti Q, guys. Sarap. Ayan. Ang hirap palang gawin. Ayan. Salute ako sa mga nagtitinda ng kamuti at banana Q. Pero mahirap talaga, guys. Ayan, para sa akin, mas mahirap. Siguro sa kanilang madali lang. Pero sa akin, nahirapan ako. Kaya, thank you sa mga nagtitinda nito. Ayan. Salute you talaga. Sarap. Ganda na tayo, guys. Ayan. Thanks for watching sa aking video. Wala akong ma-upload kaya gawa ako nito. Ayan. Thank you and keep safe everyone. Please comment, like, hit the bell button so you will be notified to my next video yung hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel. Thank you, guys. God bless. I love you all. Love you all, guys.